Ayan mga toy, kain tayo mga Kain toy. po. Yan na, Barangay Itan. Sa tabi daw to, yung Tabi. spot na to. Gilid ng tabi. Oh, tapos pakita ko mga to yung huli. Pawa ka muna kabiwas. Pakita natin. Lolo, laki. Oh, Uy, sarap. May ito pa. Ito na may talapia pa, may mangga pa. May isa pang avatar. Mayan. Oh. Mayan. Oh, diba? May mangga May pa, mangga pang pa, dessert. Sponsor ni Kabiwas. Kulang na lang kape. Yan, kain tayo mga toy. Kain. Tilapia pa rin. Tilapia at pansit. Kamatayan tilapia. Sabi Kain namin, mga boss. Ay, nandun sila sa dulo. um, Yan, kain muna tayo mga toy. kamatayan Shoutout tilapia. kasi Yabay. Si Yabay, Si pero bukod si si Yabay. Yabay, saka si Boss Joel. Sa kabilang amihanan pala sila. Dalawa ba? Amihanan pala. Dalawa pala yung amihanan. No? Itan. Amihanan. Tsaka Itan ano, Tabi. tabi. Ayan mga toy, kain mo lang muna kami. Tilapia pa rin. Yung huli ko kahapon. Adobo. Yun, kain po.